Only one performance could make you bless. The sopranos. Altos. Tenors. And basses. Together in one voice. The Adimep Milano Choir sing the whole repertoire. Who do you say I am? An Easter musical concert produced by Assembly di Dio in Italia, Missione Evangelica Filipina. The Assembly di Dio in Italia, Missione Evangelica Filipina invites you to watch its very first fundraising concert entitled Who Do You Say I Am? An Eastern musical featuring the Adimef Choir, to be held on April 10 in Via Olivitani 3, Teatro dell'Arte at 6 p.m. Hello everybody, ako po si Pastor Lito Amton ng Adimef Milan. Kayo po ay aming malugod na inaniyahan na kayo po ay dumalo sa aming pong fundraising concert featuring Adimef Choir. At magkita-kita po tayo doon. Titiyakin ko po sa inyo na kayo po yung pagpapala. Ito po yung napakaganda at marami kayong mapapanood ng mga awit. At the same time, higit sa lahat, makikilala natin kung sino ang ating Panginoon. The Emmanuel Travel invites you to the upcoming concert of Adimef Choir. See you there at nawa ay maranasan nyo rin ang pagpapala ng Panginoon sa concert na ito. Ciao, sono John, faccio parte del Sayawe Dance Team e vi invito a vedere il concerto della Adimef Choir. Ako po si Sister Josie at iniimbitahan ko po kayo. Ini-invite ko po kayo dito sa gaganaping choir ng mga Who Do You Say I Am? See you there. Come and be blessed. God bless you. Who do you say I am? Will be held at Teatro di Arte, Via Olivitani number 3 on April 10, 2010. Concert start at 7 p.m. Be there and be ministered by us. To God be all the glory.